our channel! Yay! Woo! Another day, another vlog, another video na naman na gagawin ko for today. And today, gagawa ako ng cookies! So, ipapakita ko muna mga ingredients here. So, eto na. Hello! So, nahalo na ako ang butter, sugar, vanilla, and salt. Dere, so wala na ako napakita. So, parang i-mix na lang na siya. Mix.
2,000 years later. A few moments later.